Serbisyo Publiko at Probinsya, basta Promdi, Lodi, ang programang may tunay na malasakit at puso sa bawat probinsya. Kasama ang totoong probinsyano, Congressman Alfred de los Santos, at ang batikang mamamahayag sa radyo telebisyon, Ses Drilon. Basta Promdi, Lodi! Basta Promdi, Basta Promdi, Lodi. Luzon, Visayas at Mindanao, kami ang inyong mga tagapaghatid ng purong serbisyo publiko sa barangay man, lungsod o kanayunan. Ako ang inyong kakampi, Ses Orenia Drilon. Sa mga kababayan nating Chabacano, buenas tardes po. Magandang hapon, Ma'am Ses. Sama-sama po nating isulong ang kaunlaran ng mga pamayanan. Ako po ang inyong totoong kapromdi, Api de los Santos po. Napapakinggan na rin ang Basta Promdi Lodi sa Cebu, Southern Leyte, Bohol at Negros Occidental sa pamamagitan ng DYRB Cebu 540 kHz. Nasa Tirad Pass TV and radio rin tayo sa Ilocos, DXRD Davao at Infinite Radio sa Calbayog City. Napapakinggan at napapanood din tayo sa radyo at TV Veritas sa Albay, gayon din sa Facebook page at YouTube channel ng Regional Group Luzon. Ayan po ang Apid, alamin muna natin ang mga pangyayari sa mga probinsya mula sa ating mga loading reporter. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Top Asia Corporation, pioneer importer of particle boards, medium density boards, at melamine face chipboards. Proud partner of leading furniture contractors in the construction industry. Basta't the best laminated boards, dun ka sa subok na. Top Asia. For more details, please call 8294-3144 or 8294-3188. You may also visit www.topasia.com.ph. Promdi, Patrol! Patrol! Ayan, ma-experience ko to, Ma'am Ses, sa Friday, Bicol International Airport inaasahang magbubukas na ngayong buwan. Ribbon cutting posibleng daluhan ni Pangulong Duterte. Report naman to ni Radyoman Leo Barceliano ng RMN Legazpi. Tuloy na ang cutting of ribbon ngayong buwan ng Bicol International Airport kung saan dadalo sa naturang pagpapasinaya ng Bicol International Airport sa Barangay Alubod, Daraga, Albay ang matatest na opisyal ng pamalang nasyonal. O narinin ni Aten International Airport ang NIA, karon din ang KAA at ang DOTR Secretary at ilang pang mga Cabinet Secretary. Inaasahan na dadalo ang Pangulong Rodrigo Duterte. Kung kaya, ngayon pa lamang ay mayroon ang paghahanda ang Philippine Information Agency Regional Office Number 5. Karon din ang tanggapan ng Presidential Assistant ng Palasyo na naka-atas naman at tanggapan dito sa Legazpi City, Albay. Ang haray ng PMP at EFP ay magsasagawa naman ng security measure sa pagdating ng Pangulo sa pagpapasinaya ng International Terminal. Mula sa Legazpi City, ako si Leo Barceliano, nag-uulat para sa Basta Promdi, Lodi. Thank you, Leo. Aba, sikat ang Bicol kong Apid, ha? Siyempre, nandun ka. Abay, siyempre. Up sa Friday, Ma'am Ses, I will not be in the ribbon cutting, pero I will go home to Bicol so may experience ko itong Bicol International Airport. Doon na ako maglaland. Abang yabang, ikwento mo, ha? Sige, magsiselfie ako, Ma'am Ses. Papakita ko sa BPL. Ayan, maganda yan, maganda yan. O samantala sa Subic Freeport naman, Aita Tribe tumanggap ng 5.4 million revenue shares mula sa Subic Bay Metropolitan Authority. Pero sa tingin ko baka hindi maganda sabihing Aita Tribe. Hindi ba mga Aita, wala nang tribe. Ayan. Radyoman Mike Sigaral para sa ulat na ito mula sa RMN Bataan.
Nakatanggap ng halagang 5.4 million pesos na revenue shares mula sa Subic Bay Metropolitan Authority ang 1,000 ng mga AITA sa Pastolan Village, Hermosa, Bataan. Ayon kay SBMA Chairman and Administrator Attorney Wilma Esma, bahagi ito ng revenue shares mula sa lease rentals ng mga business companies na nakatayo sa ancestral domain ng tribong Aita Ambala o Pastolan o Taap. Personal na tinanggap ni Kagawad Erlinda Ignacio ang cheque na nagkakahalaga ng 5,474,418.36 na revenue shares ng SBMA sa naturang Aita Tribe para sa first half ng 2021. Mula sa Central Luzon, ako si Mike Sigaral, nag-uulat para sa Basta Promdi, Lodi. Sa Cagayan de Oro naman, Ma'am Ses, pagbaba ng kaso ng COVID-19, ikinatuwa ni Mayor Moreno. Report to ni Radyoman Analisa Reyes ng RMN Cagayan de Oro. Ikinatuwa ni Cagayan de Oro City Mayor Oscar Moreno ang pagbaba ng average cases ng COVID-19 sa syudad. Inihayag ni Mayor Moreno na kung naging matagumpay ang lokal na pamahalaan sa pagpababa ng kaso ng COVID-19, hindi rin imposible na maging matagumpay sa pagpahinto nito. Dahil dito, patuloy na nananawagan si Mayor Moreno sa mamamayan na patuloy na sumunod sa health safety protocol at magtulungan. Noong Oktubre 4, nakapagtala ang City Health Office ng 17 bagong kaso ng COVID-19 at nasa 52 ang bagong kaso ng syudad base sa COVID-19 briefer ng DOH Region 10 kagabi. Mula sa Cagayan de Oro City, ako si Annalisa Reyes, nag-uulat para sa Basta Promdi, Lodi. Thank you, Annalisa. Samantala sa Pangasinan naman, firearms-related incidents bahagyang tumaas. Narito ang ulat ni Radyoman John Caranto ng IFM Dagupan. Sinabi ni Police Major Arturo Melchor, tagapagsalita ng Pangasinan Police Provincial Office, abot sa humigit kumulang 20% ang mga firearms-related incidents ngayong taon kumpara sa nakaraang taon. Paglilinaw naman ni Melchor na ang mga shooting incidents sa lalawigan ay agad na nare-resolba at sa katunayan aniya maituturing na nasa 95% solve o cleared ang mga kaso na ito at naifal na nila sa korte. Nagsasagawa muna sila ng case conference kasama ang mga hepe ng bawat bayan at syudad kasama din ang mga chief investigators upang mabigyan ng hustisya ang mga biktima dito. Umaasa naman ang opisyal na mareresolba ang mga kasong ito bago sumapit ang eleksyon upang bigyan ng solusyon ang mga pending under investigation na mga kaso. Samantala wala pang naitatalang PDEA Pangasinan ng mga narco-politicians o ang mga politikong sangkot sa illegal na droga. Ayon sa ahensya, mahigpit ang kanilang kampanya laban sa illegal drugs operation kaya mahihirapan na makagalaw ang mga sindikato ng droga. Dahil sa higpit ng seguridad ay mahihirapan umano ang mga drug personality na makakuha ng supply sa ibang lugar, partikular na sa National Capital Region. Mula sa Dagupan City, ako si John Caranto nag-uulat para sa Basta Promdi, Lodi. Maraming salamat, John Caranto. At ito naman po, LGU ng City of Iligan, may best practice sa pagsugpo ng COVID-19 ayon sa DOH Region 2. Report naman to ni Radyoman Jeronimo Dig ng IFM Kawayan. Bahagyang bumaba ang bilang ng naitanang aktibong kaso ng COVID-19 sa City of Ilagan, Isabela. Batay sa datos na inilabas ni Mayor Jose Mari Diaz, mula sa dating 288 na active cases ay nasa 177 na lamang ito. Sa loob ng 8 araw, nakapagtala ng 103 total recoveries. Inihayag rin ng alkalde na bumaba ng average daily attack rate. Nasa 18.60% na lamang din ito. Malaki na rin anya ang pagbaba sa 2-week growth rate, 82.27% na pagbaba kung kahit nasa kategorya na lamang ng moderate risk ang lungsod. Ayon pa kay Diaz, unti-unti na rin umanong nakakatulong ang lokal na pamahalaan dahil nagagawa ng buksan ng City of Ilagan Medical Center sa iba pang munisipalidad na nangangailangan ng tulong medikal dahil sa COVID-19. Samantala, una nang inihayag ng Department of Health Region 2 na ang lungsod ng Ilagan ang may best practice sa pagsugpo ng COVID-19 sa buong Rehiyon 2 para mapigilan ang pagtaas ng kaso nito. Sa kabila nito, mananatili pa rin ang ipinapatupad na checkpoint sa lungsod upang masigurong may iwasan ang lalong hawaan sa COVID-19. Mula sa Kawayan City, ako si Jeronimo Dig, nag-uulat para sa Basta Promdi, Lodi. Thank you kay Jeronimo Dig sa kanyang ulat. Samantala, may libreng sakay hatid ng LTFRB sa mga health workers at APOR sa lalawigan ng Ilocos Sur. May report si Nico Valdez ng Tirad Pass Broadcasting Network.
13 UVE service units ng Citransco MPC ang mag-ooperate mula Bantay hanggang Candon City, Ilocos Sur, gayon din ang ruta ng Candon City hanggang Tagudin. Ito ay nagsimula noong ika-4 ng Oktubre mula alas 6 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Ito ang sagot ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB sa problema ng biyaherong medical frontliners at APORs. Ngayong sumailalim sa enhanced community quarantine ng ilang bayan at lungsod sa lalawigan ng Ilocos Sur. Ayon kay Erica Sherda, isang APOR, malaking tulong sa kanya ang libreng sakay na ito sapagkat malaki ang maititipid nila sa pamasahe at gastos. Kaya laking pasasalamat na rin niya sa LTFRB para sa programang ito. Matatandaang napasailalim ang 21 LGU ng lalawigan ng Ilocos Sur sa ECQ hanggang ngayong araw. Balita mula sa lalawigan ng Ilocos Sur, Nico Valdez nag-uulat para sa Basta Promdi Lodi. Maraming salamat, Nico Valdez. Mga magsasaka, humihingi na po ng tulong, Ma'am Se, sa gobyerno sa hirap ng pagkalugi nila dahil sa pagbaha ng mga imported na gulay sa merkado. Yan po ang ating tututukan pabalik ng Basta Promdi Lodi! Ang totoong probinsyano, Congressman Alfred de los Santos, at ang batikang mamamahayag sa radyo telebisyon, Sas Drilon, Basta Promdi Lodi! Sugar, creamer, coffee, sugar, creamer, coffee. Bored at home? Counting 3 in 1s. Count 3 sets of Warrior 3 pose. 8, 9, 10. Maintain your yoga fitness even while on lockdown. Feel the surge at home. Work out with our celebrity coaches and join your favorite classes like yoga, high-intensity interval training, Zumba, and more. For more information, check out our Facebook page, Surge Lifestyle PH. I feel the surge at home. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Alphard Primecon Construction. Hanap po ba ay dekalidad na pabahay, kalsada o anumang infrastruktura? Sa Alphard, siguradong dekalidad ang kagamitan at serbisyo. Alphard Primecon Construction. Kaagapay sa dekalidad na pag-asenso. Atin to! Ang totoong probinsyano, Congressman Alfred de los Santos, at ang batikang mamamahayag sa radyo telebisyon, Sas Drilon, Basta Promdi Lodi! Humihingi ng proteksyon ang grupo ng mga magsasaka sa Cordillera Region sa harap ng pagbaha ng mga imported na gulay sa mga pamilihan. Una nang sinabi ng grupong Apitapo na lalong pinalala ng importasyon at smuggling ng gulay ang pagkalugi ng mga magsasaka sa gitna ng pandemya. Karaniwan na kasing mas bababa ang presyo ng mga ibinibentang imported na gulay kaysa ang mga lokal na magsasaka. Ayon sa Philippine Statistics Authority nitong 2020, pangunahing pinagkakakitaan ng may 58,000 kabahayan sa Benguet, Ifugao at Mountain Province ang pagtatanim ng gulay. At 80% rin ang highland vegetables ng bansa ay nagmumula sa mga nasabing probinsya. Kaugnay niyan, makakausap naman po natin sa linya ng telepono si Augusta Balanoy. Siya ang General Manager ng Highland Farmers Cooperative at siya rin ang Public Relations Officer ng League of Association sa La Trinidad Trading Areas. Sir Augusta, magandang hapon po. Magandang hapon po, Sir Alfred, at kay Ma'am Ses Drilon po. Ayan. Magandang hapon po. Ano po ba ang naging sentimento ng ating mga kasamahan sa inyong mga magsasaka? Ito po kasi nagsimula po nung nagkaroon po ng pandemya. Sunod-sunod po ang pagkalugi ng mga farmer. Nakita niyo naman po siguro sa social media na pinapamigay po namin yung mga gulay namin. Ngayon, nung medyo nakabawi na po sila ng konti, biglang dumating si Habagat, nalugi na naman po sila. Tapos nung time na nagre-rehab po kami dito para sana makabawi after ng Habagat, dumagsa naman na yung mga imported na mga gulay.
So parang ang sentimento po ng mga farmer dito sunod-sunod po ang dagok ng buhay para sa kanila, na actually ang mga ito po some mga man-made naman, na hindi naman yung iba man-made na problema. Kaya ang ano po ng mga farmers ngayon kailan po kaya sila makakabawi, kasi sunod-sunod po yung pagkalugi nila. Kaya ito po yung sa ano po ng smuggled na mga gulay parang feeling po ng mga farmer dito parang napapabayaan po sila ng pamahalaan na ito na nga, hindi na nga sila nakakabawi sa epekto ng pandemya, epekto ng habagat. Andito naman yung smuggled. Magkano po ba, ma'am, ang bentahan ngayon ng mga gulay? Sa ngayon po, at least po sa mga basic na vegetables po, at least nasa above cost of production yung iba. Yung iba po break even. Pero at least hindi na natatapon katulad ng last year and early this year na pinamimigay po namin yung mga repolyo na sa piso, 2 piso. Pero sa ngayon po, at least naka-break even po siya. The rest are above cost of production. Pero kung bakit ganito po, kasi ngayon pa lang po bumabawi yung mga na-rehab na mga farms po dahil dun sa habagat. Pero pagdating po ng end of October hanggang November, December, magdodoble, magtitriple na po yung production po namin dito. Kaya pag hindi po umangat ang demand coming from other parts of the country, baka babalik po na below cost of production na naman po yung mga gulay natin. I was about to ask nga, ma'am, no, na-mention nyo kanina, meron pa rin po ba na tinatapon? Sabi nyo, medyo nakaka-break even po. Pero nangyayari pa rin po ba yung oversupply ngayon? Meron po, like sa of late po yung kamatis po talaga. Especially meron pa rin, meron pa rin talaga. From Ifugao, medyo marami po yung mga nagtapon po sa kanila because of overproduction, and at the same time, yung mga border restrictions po, kaya hindi daw nakaakyat yung mga buyers. They are being required of full vaccination cards. Kaya hindi nakaakyat yung mga ibang buyer. Bumaba pa yung demand. But as for the other vegetables po, wala po kaming tinatapon sa ngayon. Ma'am Ces? Ma'am, ang laging pagtatanungin nyo ang DA, sasabihin nila, lagi naman nilang pinaprioritize ang local production at parang buffer lang pag may importasyon. Kagaya ng sa bigas, kagaya ng sa pork. Dito po ba sa gulay, meron po bang limitasyon na binibigay ang DA sa importasyon? Ano mo ba ang tingin ninyo? Kayo ba'y hindi na po proteksyonan nila mula dito sa mga nag-i-import ng gulay? Actually, ma'am, nakakuha po kami ng listahan from BPI kung ano yung mga pwede lang na ipasok na mga agricultural products dito sa Pilipinas. And we saw na wala naman po yung carrot, repolyo, cauliflower, broccoli. Yet, meron pa rin pong pumapasok. So, ibig sabihin po nun, smuggled po ang mga yon. So, kahit sinasabi nila na pina-priority po, sana in cooperation or in coordination with the Bureau of Customs, yun po dapat ang bantayan po nila. Kasi as per sa research po namin, ang pagpasok po, yung mga pumasok po ng mga illegal na gulay, technical smuggling daw po ang ginawa. Like, ang dineclare po nila, mga container vans, pero mga prutas yung permit. May import permit yung mga importers na nagparating. Pero pag bubuksan po yung laman ng boxes ng container vans, ay mga gulay pala, mga carrots, mga ganun po yung laman. Pero yung papel niya ay hindi naman carrots. Yung mga allowed na pumapasok dito. So, siguro, sa amin po, hinihingi po namin sa DA at sa Bureau of Customs ay mas pag-igtingin po. Outlet po yung ginawa po nila na pag-confiscate sa palengke, sa Divisoria, for example. It may work for now.
Pero band-aid lang po yun. Sana, yung gawin po nila, doon po sa source, sa pinanggalingan talaga. Para talagang ma-cut off po. Kasi kung sa mga retailers lang ang hinuhuli nila, sino-confiscate nila, pag hindi na po masyadong patok sa publiko yung issue, maglalabas uli po ang mga yan. Kaya kung seryoso po sana ang ating gobyerno sa pag-solve sa problema na ito, they should look at the source of the problem. Hindi po yung hanggang sa retailers lang, hanggang sa mga pwesto-pwesto lang sa Divisoria. As far as we know po, yung update po hanggang as of last night, nag-feed pa po ng information yung mga tinderang na members namin po sa Divisoria, may mga imported pa rin po na lumalabas. And marami daw po pinuklit sa Batangas. So sabi namin, if that's the case, talagang hindi mapuputol yan. Hanggang sa pwesto lang ang confiscation. Tama. At saka ang ipe-penalize mo, yung nagtitinda, hindi yung smuggler, yung nag-import. You find one thing kung apida, kung pansinin mo, perishable to Ibig sabihin, ang lakas ng mga nag-i-import na to, malakas ang loob, malakas din siguro ang koneksyon. Alam mo yon? Kasi hindi mabubulok siya Ang lakas ng loob nila mag-import, ha? Ma'am Sis, tama po kayo, no? Ang lakas ng loob, but I think because siguro inulanan to ng matinding preservatives, kaya medyo matagal na bubulok ng mga smuggled. Isa pa. Pero kaya dapat rin tayo as consumers, huwag tayong bumili ng mga imported na sabihin, but ang tagal niyang hindi man siya nabulok, hindi ba? Yes, true, very true. Ibig sabihin, talagang parang dumping na yung nangyayari ng mga siguro po, binuhusan ng pesticide yung mga yan pati. Hindi ba, no, Kong? Yes, tama ka. May I ask lang madali, may way ba, Ma'am Agusta, na malaman yung local products natin na sariwa, na talagang clear from preservatives, sa mga imported products na to, meron po bang seal o yung itsura mismo ng gulay, meron po bang palatandaan? Yung itsura po ng China carrots po ay uniform in sizes. Wala po pang-tangkay at matingkad po yung pagka-orange po niya. Tapos yun, matagal po bago mabulok. Pero yung carrots po natin na galing dito, hindi po uniform yung size na, may mga broken sizes po yan, tapos may tangkay po, at saka yun, madali pong mabulok. 2 days lang, mabubulok na yan, malulusaw na yan, kasi wala nga pong mga malalakas na preservative na nilalagay dito. Talagang fresh na fresh po. So, sa mga consumers po natin, we also appeal na sana kahit medyo mas mahal ng konti po yung carrot po natin na galing sa Benguet, yung mga local carrots natin, sana yun pa rin po ang patronize po natin, tulong po natin po yan sa mga kababayan natin. At the same time, para safe din po sa health natin. Kasi yung galing China po, nagbarko pa po yan kung ilang buwan ba mag-travel o ilang days mag-travel yung barko bago makarating ng Pilipinas. Tapos ilalagay pa sa cold storage bago lalabas dun sa palengke. So, for safety purposes and at the same time for local patronization sa mga farmers po natin, sana we buy local. Yeah, I agree. So sa mga nakikinig po, no, sa mga nakikinig and nanonood, let's be vigilant on what we buy, no, kung ano yung itsura ng carrots. Dapat pansinin natin yung na-mention kanina ni Ma'am, dapat let's buy the local. At this point, Kong, gusto ko ring ipasok sa ating usapan si Edward Heights na isang leader ng magsasaka sa Benguet. Diyan lang po kayo, Ma'am Agusta, para sabay namin kayong nakakausap. Magandang hapon, Edward. Magandang hapon din po, Ma'am. Ayan. O ano ba ang ginagawa niyong diskarte para at least kahit papano yung inyong puhunan ay naibabalik sa inyo at hindi kayo lugi? As of now, Ma'am, nakaka-recover kami from the pandemic na yung hirap namin noon.
during the pandemic, yung first lockdown is tinapon namin ang dami naming gulay dito sa Benguet. Pinamigay, kinadtad na namin sa farm. Ngayon na nakaka-recover na kami, dumating si Habagat. And then after the Habagat, nagsimula kami ulit magtanim. Ngayon na nakaka-recover kami, and we expect that we'll have enough supply for itong November, December, January. Marami na pong production ang Benguet. Ang problema namin, mayroon kaming mga gulay, ang mga taga-Benguet, dumadami na yung production namin. Ang problema namin po, habang babawi sana kami sa mga lugi namin ngayon, pumapasok naman yung importation. Matagal na yung importation na yan, ngunit ito ang pinakagrabe po na kadami po. So, hiling namin, I stand for the farmers of Benguet. Pakiusap po namin sa DA, sa national government, please lang po, kaya naman ng mga farmers ng Benguet na mag-produce ng mga gulay na kainin natin dito sa Pilipinas, i-stop sana yung importation, yung smuggling ng gulay po. Okay. Kung pasok na since na nakikita ko na si Asek Noel Reyes, Ayan, tama Ma'am Sus, no? Para naman mapakinggan natin at yung mga hinangin ni Sir Edward at ni Ma'am kanina, masagot na rin ng DA. Nasa Zoom, via Zoom po, si Agriculture Undersecretary Noel Reyes. Yusek, magandang hapon po. Yusek Reyes. Ano po ba? Yes, magandang hapon naman kong Alfred at si Ses, long time no si Ses. Nagko-cover siya dati dito sa DA. Ayun. Magandang hapon, sir. Yusek, ano po bang, narinig niyo naman po yung mga sentimento ng ating leader ng farmers. Ano po ang inyong masasabi tungkol doon? Unang-una po, no, tama po yun, smuggled po yung dumating na yan, na mga carrots, lalo-lalo na galing ng China, obviously. And then, ang ini-issue lang pong permit ng Bureau of Plant Industry, says Kong Alfred, ay para sa high-end, pang embassies and hotels na galing naman ng US and Australia. At kung meron man, yun ang fresh. Meron din pong process, yung mixed and cut vegetables, again, for foreign embassies and hotels. Kung yung pong mga ganyan, kagaya ng carrots, sabi nga ni Ses, mura po yan eh. Napakamura. Pagdating pa rito, meron pa silang logistics cost, talagang baha siguro doon sa China, kaya nagpapadala dito. So again, puslit po yan, smuggled, at hindi po nabigyan ng permit yan. Kaya naman, maganda naman po ang ginawa kaagad ng Bureau of Customs na ipinasara yung mga nasa warehouses pa lang. Yung nasa palengke na, hindi na namin ma-confiscate at syempre po, we commiserate with the vendors, namuhuna na sila doon. So again, ngayon po, bumababa na yon at konti na lang ang nakalabas sa merkado. Again, Yusek, I would like to commend the BOC. I would like to commend the BOC for their vigilance regarding this, no? And Yusek, I heard inaksyonan kagad ng DA na in-announce kagad sa public and in-inform nyo po ang publiko kung what to buy and what not to buy. So, Yusek, congratulations po on that. Very good job po kayo dyan. Yusek, regarding po dito sa ating mga farmers, ano po ba ang pwedeng maitulong ng Department of Agriculture sa ating mga kababayan na magsasaka dahil nga po napasukan tayo. Sabi po ni farmer kanina, ay ni matagal na po ito. Parang Agusta, saka si Edward. Ayan. Sabi po ni Sir Edward, matagal na po ito. So ano po ang pwedeng maitulong ng ating DA? Yes, thank you, Kong Alfred, no? Says, ang tulong naman ng DA, tuloy-tuloy naman yan. Ang sinasabi lang nila ay dumagsa ngayon. Again, sinasabi natin, dapat paigtingin. Tama yung sabi ni Manang Agusta kanina, paigtingin yung partnership ng Bureau of Customs and Department of Agriculture, particularly sa vegetables and Bureau of Plant Industry. Kasi po,
Sa first border, ang tawag nila dyan, yun ang term, para pagdating ng kargamento, ang unang tumitingin dyan yung Bureau of Customs. Kung tama yung bill of lading, yung declaration, pinapatawag lang ang Bureau of Plant Industry pag may nakita doon na vegetable. Kung wala naman, hindi tinatawag ang BPI or Bureau of Fisheries or National Meat Inspection Service. No? Malalaman naman kaagad yan eh. Pag refrigerated van, di ba, says, ibig sabihin yan, may freezer yung van eh. If you can, yung 20 and 40 liter, ibig sabihin yan, ano yung perishable. Tama yung sabi ni Ses kanina, kung perishable yan, naka-freezer yan. Additional cost yan. Ibig sabihin, mahal yung kargamento sa loob. Okay? So, yun lang po. Kung instance na yon, at kung wala namang, hindi naman nasa reefer van, ibig sabihin ordinaryo lang, pinapatawag lamang ang BPI kung nakadeclare na vegetables yun nandun. Kung hindi naman nakadeclare, hindi daw pinapatawag. Ang BOC lang ang nagbubukas. So again, you're saying na ito nakalusot kasi hindi na-declare. Okay? Kaya lumabas sa merkado. Ganun pa man, yan po ang pinag-uusapan ngayon ni Secretary William Dar with Commissioner Guerrero para paano talaga yung dapat pag once na yun sa based on declaration, yung bill of lading, lalo na pag agricultural, dapat almost always andun kagad ang BPI or Bureau of Fisheries or National Meat Inspection Service. So again, sino yung kulang doon sa paigtingin natin. Yes, dapat makulong yung mga yan, ang lalakas ng loob. Malakas ba yung, di ba? Parang yes, tama ka. Tapang masyado. Oo, dapat masampulan din. Throw the book. Yes. Throw the book at them. Yes. Dapat ma-interview nyo rin si Commissioner Guerrero one of these days para siya. Sige, we will do that. Kasi, at the expense of our local farmers, ito yung nangyayari, no? Naku talaga, parang masyadong maitim ang budhi ng mga taong to. But in any case, on the positive note, Kong Alfred says, we're doing our share. Na yung, kunyari, production scheduling. Tama yung sabi nila, sabi po ng Director Cameron Otzi ng Cordillera namin, dapat ngayon pinapractice na rin ng mga farmers nila Manang Agusta sa kanila Edward yung production scheduling. Ibig sabihin, wag masyadong, para hindi mag-oversupply, meron silang timing, hindi sabay-sabay magtanim, kasi pag nagsabay-sabay magtanim, sabay-sabay din mag-harvest. Bagsak. Todo ang supply, bagsak ang presyo. Pero dapat yon calibrated. So ayan, siguro ASEC, dun po sa sinasabi nyo, mabigyan natin siguro ng magandang seminar or education ang ating mga farmers, no? Tama po. Ginagawa naman yan ASIC sa Benguet. May mga organizations na doon. Nandiyan ba sa linya sila Edward at saka Agusta? Agusta. Nakababa na sila. Mga organizations po dito. Ayan. Kasi ang ginagawa nyo daw, parang bakit sabay-sabayan na lang kayong same crop. Tuloy nag-flood ang market, kayo rin ang nalulugi. Dito po kasi we tried po our own yung organization po namin. Ginawa po namin yung crop programming. Hindi po. Tama po. Hindi po. Crop programming. Tama siya. It has to be region-wide po yung crop programming. So, with the DA, spearhead ang mga ito po, yung crop programming po na ito, because it needs in-depth study and analysis. Kasi parang dito po, kahit Cordillera po yan, magkakaiba pa rin po yung climate. So, may mga area na pwedeng magtanim ng carrots, may mga area na hindi pwedeng magtanim ng carrots. So, aside from DA po, pati mga LGU po, ay malaki rin po ang role niya para maging successful po yung crop program. We did a lot of experiment po na i-implement sana namin yung crop programming, but it is not as easy as it is said to be done. Talaga pong medyo malakihan na movement po ito. That's why sabi po namin, hindi po yung mga farmers lang ang mag-usap-usap.
para magplano. Kailangan po namin ng ang DA at mga LGU to spearhead this activity. Kailangan po suportahan po ito ng ordinances para ito ay sundan ng mga farmers po talaga. Tama. Edward, ano ang tugon mo sa sinabi ni ASEC? Yes, ma'am. Tama lang yung sinabi ni ma'am na kami naman dito, tumutugon kami sa mga hindi lang namin maiwasan. Sa lawak ng Benguet po, mahirap po namin i-organize kasi kalawak po ng Benguet, pati Mountain Province. Kaya yun nung matagal din namin hinihiling na dapat ang gobyerno, ang DA at saka sa LGU mag-usap-usap na scheduling yung tanim. Kami, gumagawa kami ng crop programming. Kung nagtanim kami ng patatas ngayon, sa susunod, hindi namin tatamnan yun ng patatas. Tatamnan namin ng green leafy vegetable, kagaya ng repolyo o Chinese cabbage. Yun po ang example namin. Hindi naman kami talaga nagsasabay-sabay. Ang problema lang dyan, hindi namin mahawakan. Yung organization namin, hindi namin pwedeng diktahan yung buong Benguet na 13 municipalities including Mountain Province na mahawakan yung paano tayo, yun sana ang tulong. Mag-usap-usap ang tumulong ang DA, kausapin ang LGU at sana nga sa darating ng panahon, hindi naman pwedeng biglahan yan. Darating yung panahon na sana kami na mga farmers, kasi may pagkakamali rin kaming mga farmers. Yung hindi kami nag-uusap, walang programming, so we need a big guidance from the LGU or more with the Department of Agriculture. Okay. Tama. Alright. Okay. Tama ko, Alfred, no? If I may say, says, tama po yun. Ang programming, ang key dyan, at syempre, lagi yun, local government unit, kasi yun ang makikinig sila kay Mayor, na yon munisipyo at kami papasok kami technical, no? We'll help in the technical, including the marketing. We're providing reefer vans, hauling trucks to organize farmers groups, and then to help them para mas mabawasan pa yung middleman along the way down to the market. So again, we're trying our best, Ses and Kong Alfred, on that area. So again, LGU din ang KG sa kay Mayor. Yan. Marami pong mga munisipyo dyan sa Benguet, dapat talaga they should take an active role in guiding their farmers and giving out the policies. Okay. Congrats. Thank you so much. Thank you rin kay Augusta at kay Edward. Nako, kung Api, baka pwedeng makatulong dyan ang Provinciano Party List. Yes, definitely. Agree sila. Yeah. Asik, maybe we can meet with each other, no, para mapag-usapan natin what we can do to help the farmers. Opo. Okay. Maraming salamat po, Asik Noel Reyes. Congratulations po on your active vigilance issues. Thank you so much po, Asik. Maraming salamat din po on behalf of Secretary William Dar, Department of Agriculture, Kong Alfred, Ses Girlon. Hope to see you in personally, yan sa BCXL, one of these days. Thank you po. Thank you. Samantala, dumako muna tayo sa ginaganap na pamamahagi ng tulong ng mga Provinciano Party List sa Marikina City. Live mula sa Marikina Concepcion Elementary School, may report si Vanna Discaya. Vanna, sino-sino ba ang bibigyan ng tulong dyan? Ayan, mahigit 200 kababaihan mula sa iba-ibang distrito ng Marikina ang tatanggap ng ayudang hatid ng ang Provinciano Party List sa pangunguna ni Edward De Los Santos, ang political officer ng EPPL. Napili silang handugan dahil naniniwala ang Provinciano Party List na dapat bigyang pansin ang malaking kontribusyon ng mga kababaihan sa ating lipunan. Nagsimula ang programa kaninang 1:00 ng hapon, ngunit 12:00 pa lamang ay nagsidatingan na ang mga benepisaryo. Tatanggap sila ng relief at care packages na magagamit nila sa araw-araw, lalo't nasa gitna tayo ng pandemya. Mahigpit ding inoobserbahan ng pagsunod sa ating safety protocol para maiwasan ang hawaan ng COVID-19.
Maayos ding naiorganisa ang event ng Ang Provinciano Party List sa tulong ng LGU ng Marikina at ng kanilang mayor na si Mayor Marcy Teodoro. Ayan, back to you, Seth. Uy, maraming salamat, Vana. Oh, Kong, I'm sure marami kang tanong. Siyempre, my first question is, Bana, paano ba natin strictly nasusunod ang COVID protocols natin dyan? Safety protocols? Ayan, syempre po, Kong Alfred, meron tayong pag-o-observe ng social distancing, pagsusuot ng face mask, at pag-spray ng alcohol minut-minuto po. Yan, very good. Oo. And ilan ba ang beneficiaries natin dyan, Vana? Meron po tayong higit 200 beneficiaryo po dito sa ating programang ayuda. And I heard, Ma'am Ses, ang ginawa nila dun sa mga beneficiaries natin, sa dalawang event. So, yung aking kapatid, si Edward, medyo pasensya na, medyo bubugbugin muna namin. Hati-hatiin namin ang kanyang oras para naman hindi magsabay-sabay, Ma'am Ses, ang mga tao at hindi maging mass gathering siya. So, ikaw hahabol ka na lang pagkatapos nito? Yes, hopefully makahabol po ako. Pero for now, baka po halos patapos na sila. Regards na lang ako, Vana, kay Mayor Marcy, talagang napakalaking tulong at napakalaking suporta ang ginagawa ni Mayor Marcy dahil sa kanya, mas napapadali po ang paghahatid natin ng tulong. Yes po, Congressman, makakaabot po. Okay, thank you so much, Vana. Maraming salamat, Vana. Very good ang report mo. Mukhang ayan. Okay, mamaya naman po, pag-uusapan naman natin ang iuuwing karangalan ng Pinay Powerlifter. Wow, ito yung nakausap natin, Ma'am Ses, dati na si Joyce Gail Reboton mula sa Sweden sa pagbabalik yan ng Basta Promdi. Lodi! Ang totoong probinsyano, Congressman Alfred de los Santos at ang batikang mamamahayag sa radyo telebisyon, Ses Drilon, Basta Promdi, Lodi! Sugar, creamer, coffee, sugar, creamer, coffee. Bored at home? Counting 3 in 1s. Count 3 sets of Warrior 3 pose. 8, 9, 10. Maintain your yoga fitness even while on lockdown. Feel the surge at home. Work out with our celebrity coaches and join your favorite classes like yoga, high-intensity interval training, Zumba, and more. For more information, check out our Facebook page, Surge Lifestyle PH. I feel the surge at home. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Macapa Corporation. Isa sa mga nangunguna sa industriya ng construction at nakilala dahil sa dekalidad ng mga proyekto nito tulad ng paggawa ng mga tulay, kalsada, dike at marami pang iba. Simula 2001, ang Macapa Corporation ay katuwang nyo sa pagpanday ng inyong bisyon at pangangailangan. Ang totoong probinsyano, Congressman Alfred de los Santos at ang batikang mamamahayag sa radyo telebisyon, Ses Drilon, Basta Promdi, Lodi! Tayo! Kamakailan ay nagwagi ng silver at bronze medal sa World Classic Powerlifting Championships sa Halmstad, Sweden, ang top Pinay powerlifter na si Joyce Gail Reboton. Nasungkit niya ang silver medal sa bench press nang marehistro niya ang 105 kilogram lift. Wow, ang bigat! At bronze medal naman sa 497.5 kilogram mula sa pinagsamang squat, bench press at deadlift. Nako, Ma'am Ses, pina-follow ko to sa social media si Joyce at itong nakakatuwa, habang binubuhat niya itong 105 kilos, Ma'am Ses, with smiling face pa niya ginagawa ito. Nakakagulat. At Ma'am Ses, ito, humakot din ng medalya yung 3 pang kasama ni Joyce sa powerlifters. Ito sina Veronica Ompod, Jane Erasmo at Agustin Lorenzo. Ses, si Joyce talagang brings honor to our country.
O makakasama naman natin, hindi ba? Hindi ba natin ipapakilala mula Sweden? Makakausap natin si Joyce Gail Reboton via Zoom. Ayan, ayan nyo ang kanyang ganda at lakas. Hi, Joyce! Are you there? Hello po. Ayan, Hello po. congratulations, Joyce. Ito na po. Meron na po tayong medal. Congratulations! Una-una po. Wala ka pala sa studio, no? Apo, thank you po. Yung sound effects nating palakpakan Palakpakan, dyan. pahingi naman kami dyan ng palakpakan. Wala. Okay, Joyce, kamusta naman ang experience mo dyan sa Sweden? Unang-una po, take ko po yung opportunity na to para po magpasalamat sa mga tumulong sa amin ng aking coach para makarating po dito sa Sweden. And also, salamat po sa programa nyo na kung hindi po dahil sa inyo, hindi po siguro maririnig yung aming requests. And thank you po sa lahat na nag-support, pati po si Ong and sa lahat po ng nagre-report and yung mga researchers. And yung experience ko po dito is okay po. And dahil nakarating po kami dito ng nasa tamang oras. And also, alam ko po na masaya po ako na nagpe-pay off po yung training na ginagawa ko sa bahay. And ito na nga po, na kahit hindi po ina-expect, hindi ko po kasi alam na ako po yung first na makakapag-uwi ng total sa World Classic Open. So, ayun po, sabi nga po nila na kapag ginawa mo yung trabaho mo in training, magmamanifest yun sa kung anong maiperform mo sa competition. Ayun po. Wow! Talagang, Joyce, nakikita ko kasi sa mga posts mo, no? With the smiling face. Yun talaga yung nagpa-amaze sa akin, eh. Habang kasi walang effort ba, Joyce? Para ano po, meron naman pong effort and 100% effort po yun. Pero nasanay po kasi ako na ng mga days na nagko-crossfit po ako and syempre powerlifting. Alam po na pag may camera sa harap ko, dapat nakasmile. So, ayan. Ang galing. So, kaya ngumiti, syempre para sa picture. Nako, so kailangan ko palang gayahin ng mindsetting mo, Joyce, no? Pag may kamerang kaharap, dapat mag-smile. Oo. Diba, ang galing kahit na talagang full effort ang pagbuhat, hindi bakas sa muka. Parang ganon, diba? Joyce, ano yung training? Kamusta yung training? Ano yung ginawa mong preparation na kakaiba for this specific competition sa Sweden? Actually, wala naman po talagang kakaiba. Siguro po, ang nagkaroon lang ng plus para sa akin is yung hindi po ako tumigil mag-training. Kahit po pandemic, naghanap po kami ng way para makatrain kasi alam naman po natin na nung mga nakaraang lockdown, sarado yung mga gyms, sarado po yung mga kung saan kami pwede makapag-train. So, ayun nga po, nag-invest po kami para sa equipment para na rin po sa akin na hindi po mahadlangan yung training ko. So, ayun, hindi ko po hinayaang maapektuhan ako ng sobra-sobra ng pandemic para ma-stop po sa training. Ayun po. Yes. Ang galing, tama. Ayun, saan pa ba? Saan pa mga susunod for Joyce? Yung next pong competition namin is Asians po. Pero wala pa pong lugar, pero sa December po 'yon. So pagbalik po namin after pagkatapos po dito sa Sweden, pag-uwi namin after ng quarantine, balik na po ulit sa training. Para hindi tayo maiwanan at maitaas pa natin ang numbers natin. Who were your toughest competitors, Joyce? Sino yung matindi? Toughest competitors, masasabi
ko po na yung Canada and Italy. And also Great Britain. Kasi masasabi kong tough competitor ko yun kasi kung hindi po dahil sa mga coaches na kasama ko, hindi po siguro namin masusungkit yung bronze sa total. So, nasa nasa galing ng pagdidiskarte din po ng coaches ko nakasama. Kaya po nakahit tayo ng bronze sa total. Okay. Naalala mo sabi ni ako ang kwento ni hindi ko maalala sino ba yung bago si Jane ba yung si Jane at si Veronica Oo nga, na parang nangangain daw ng Barbie yung mga kalaban. Oo. Kamusta yung relasyon mo dun sa mga kasamaan mo dun sa competition, yung mga international competitors mo, kamusta? Okay naman po. So, syempre, dahil po second time ko pa lang po nag-Worlds, yung mga iba ko pong kalaban, syempre, may times na fangirl ako. Kasi, lang po sila, pina-follow ko po sila sa Instagram and nakakataba ng puso na dumating pala yung time na katabi ko na sila sa podium. So, may time na fangirl ako, pero nung game na, wala nang friend. Game talaga. So, parang time na para mag-cute na kung anong tinrain. Tama, ang galing. So, yun pala, Joyce, pag sabak mo, war mode na ang mindset mo. Oo. Tawag dito. Wonder Woman, no? Ang dating Wonder Woman. Ilang kategory ba yung sinalihan mo, Joyce? Ilang kategory? Bali po, yung category ko lang po is under 76. Meron pong mga 8 classes sa babae. So, dun po ako kasali sa under 76 kilos. Okay. And meron po kaming, bali, 18 po kami sa weight class ko. Bali, 17 po yung kalaban ko. Joyce, anong mensahe mo sa mga nangangarap at gustong sumali sa powerlifting? Anong message mo? Gaya po ng message ko dati, sa mga mag-start and gustong huwag kayo matakot mag-try. And kung meron kayong mga questions, pwede nyo akong tanungin sa aking social media, or sa Facebook. Masasabi ko na walang delikado sa pagtatry. And walang mangyari kung hindi ka mag-step forward and kung hindi mo sisimulan. Ayun po. Congratulations. So, sana ipakita natin na kaya natin mag-excel sa Worlds. Ayun, congratulations again, Joyce. Very well said. Congrats. At again, in behalf of the Filipino people, salamat sa karangalan na binibigay mo sa amin. Okay, thank you so much. Salamat. Thank you po. Okay, thank you so much, Joyce Reboton. Naku, Ma'am Sis, sa Monday, I will file a reso para kay Joyce. Napasalamatan siya on the pride na binigay niya sa ating bansa. Tama. Nararapat lang naman, Kong. Yes, sana suportahan to ng ating mga kasama sa Kongreso. Pero definitely, they will be very proud of Joyce. Ang daming mga kapwa Pilipino natin na nagbibigay ng karangalan sa bansa, lalo na sa larangan ng sports. Mga kahit yung mga junior pa ni Joyce. Yes, Naka-bronze ba siya or silver? Hindi ko na maalala. Meron siyang bronze, oo. At saka isang silver. Marami silang iuuwi. Yes.
Ma'am Sis, Makakasama ba kita bukas o papunta kang Bicol na nga pala, no? yes, Ma'am Sis. Medyo absent muna uli para mas marami pang ating matulungan. Alam mo, okay lang basta magbalik ka ng maraming sinantolan. Bicol Express. Yan. Anong tawag doon? Kinunot. Kinunot. Yon. Pinapalista ko na. Sige. O, lista lang. Bicol Express, yung mga yan. Ayan. Sige, your excuse. Ma'am Sis, baka yung mga nakikinig, baka mag-message siya rin sa akin, kami rin po. I'm sure dahil isa sa pinaka masarap na natikman kong sinantolan. Kasi ibang lutong Bicol eh. Yes. Sinantolan talaga. Totoo. Kasi maraming gata pa yun? Maraming gata and maraming sile, Ma'am Sis. Yun. Oo. Ma'am Sis, ang sarap ng episode natin today, no? Yung medyo light lang and katulad nung problem natin sa farmers, nagulat ako sa DA na they were very vigilant and doing something about it. Tapos dumating pa yung kay Joyce. Oo nga. Pero kailangan usisain natin ng customs, I think. Yeah. Kasi tama naman yung sinabi kong ni Edward, hindi naman to bago eh. Kumbaga, it's not an isolated incident. Yeah. Siguro, ngayon, may bumaha ng carrots. Pero, kunyari, ang sibuyas, bawang, yung mga ganyan, no, talagang parang walang gana para sa mga farmers natin. Parang hindi na sila nagtatanim dahil lugi. Hindi natin kaya mag-compete sa bagsak presyo ng mga imported. Yung bawang naman na imported, di naman masarap, di ba? Yes. Totoo. Tsaka harmful pa, ma'am. Harmful pa sa kalusugan. Oo nga. Pero, at saka, okay naman yung episode dahil parang tutulong ka rin yung kay ASEC para magkaroon ng programming. Di ba? Yun yung sinasabing programming. Yeah, this will be one of my top priorities starting today, Ma'am Sis. Nagpag-gather na ako sa team ng data para alam natin kung paano ba ang tamang approach para sa mga problemang to. Yan. Yeah, okay? Kung Apid, napakataas na ng folders mo ng mga to-do. Yung iba, ma'am, check na. Yung iba na-check na. Tama, correct. Ayan. At yan po ang isa na namang araw ng ating paglilingkod sa ating mga kababayan. Basta isyong Promdi, ako po ang inyong kakampi, Ces Orenia Drilon. Sa muli niyo po kami samahan sa isulong ang kaunlaran ng mga lalawigan at itaguyod ang kapakanan at iangat ang husay ng mga probinsyano. Ako po si Apid de los Santos, ang inyong totoong ka-Promdi. Hanggang bukas po, maraming salamat po sa inyong lahat. Ang totoong probinsyano, Congressman Alfred de los Santos at ang batikang mamamahayag sa radyo telebisyon, Ces Drilon, Basta Promdi, Lodi!